Ako po si Evangeline Bueno. Asawa po ako ni Alan Bueno. Ang ano sa kanya ng doktor, yun nga, may ano siya sa baga, tubig siya sa baga, di naalis na. Ang ano na naman sa kanya, yung sa puso. Kaya nung inano siya, hindi siya na ano ng yung pulso baga. Inano siya yung inano ng yung BP, inano siya kahapon. Wala siya talagang ano. Kaya parang ano siya, natakot nga ako kahapon ta. Baka kako dalhin na naman namin sa ospital. Paralyzed na yung kabila niya. Natamaan Hindi po na siya ng stroke? Oo, natamaan po siya ng stroke. Kaya hindi na siya nakakalakad. Hirap na hirap kami mag-ina, ano sa kanya, magbuhat. Kailan po siya tinamaan ng stroke? Maano na siya, mahigit na 1 buwan, 2 buwan na. Pero Opo. naidala niyo na po siya nun sa ospital? Oo, nadala na Dati namin na po siyang may sakit sa puso, gano'n? Oo. Ngayon, ang inaano ko po, hihingi lang po ako sa inyo ng ano, yung wheelchair baga niya. Kasi nahihirapan kami mag-inana. Sige lang po. Nahirapan po kami ano sa kanya. Kaya gusto ko kasi may wheelchair po siya. Kasi pagbuhat-buhat sa kanya, yun ano po. Ako nga, para nga, pag nag-ano sa kanya, para akong nangihina din. Kaya yung anak ko na lang po ang katulong ko pag ano sa kanya. Malaki po, maano talaga sa amin para hindi kami mahirapan na mag-ina ano sa kanya. Pagbubuhat, tapos kung saan magano, pwede po namin siya idadaling dyan sa dagat para maano siya. Tapos na problema pa nga po ako nung ang gamot kasi niya, mga mahal. Ito po yung ano niya, mga gamot. Madami pong mga ano na ito. Alin po yung pinakamahal dyan, ma'am? Sabi niyo 100 plus. Ito. Kaya dito po ako nahihirapan sa gamot niya, sa diaper. Sige, ma'am, labas. Kaya yun lang ang inihingi ko po sa inyo na kahit konting tulong lang po, pambili ng gamot ng asawa ko, yung diaper. Minsan nga, kaunti lang ang kinakain. Nahihirapan ang ako. Doon kako sa ospital. Ako lang. Wala sa akin nagpapalit. Ako lang nag-ano sa'yo. Habang malakas pa ako, habang ano ako, aalagaan ko siya dahil asawa ko nga. Kaya yun ang yun ako sa kanya. Kung sa pagmamahal Diyos ko, tingnan mo, naano baga ako pag nag-aalaga ako sa kanya baga. Minsan nga, hindi ako nakakatulog kasi siya lang ang inaanuhan ko. Siyempre sa mag-asawa, ganyan talaga. Hindi mo maalis na maano ka sa kanya. Minsan naawa ako sa kanya. Nahihirapan ang pagtayo. Kami lang dalawa nung anak ko. Minsan nakikita ko sa kanya, huwag ka saka kung mag-isip kung ano-ano. Relax ka lang kasi nandito kami nung anak mo. Hindi ka naman namin pabayaan. Kaya po ang inaano ko po, nag-ano po ako sa Tabang Ora mismo, humingi po ako ng tulong sa inyo na makaano ako ng wheelchair, tapos pambili ng gamot ng asawa ko. Kasama naman natin si Evangeline Bueno, ang misis ni Alan Bueno na 2 buwan nang paralisado ang katawan matapos itong atakihin ng stroke. Kumusta po yung pakiramdam niyo po ngayon, Nay? Okay po, masayang-masaya po ako kasi may wheelchair na po yung Sigurado ka na dyan? Opo. Oh, yeah. Yan ang fighting spirit ni Nanay. Alam niya na yung lugar na pinuntahan niya ay talagang hindi siya bibiguin. Tama po, Nay? Opo. Ganyan. Ganyan talaga ang buhay, Nay. Dapat positive lang. Ilang taon na po kayong kasal, Nay? 35 years. 35 years. Sa 35 years na yan, solid po yung pagmamahalan ninyo. Okay po. Opo. Talagang yung pinangako po ninyo na for better or for worse, in sickness and in health, andun po yun lagi. Opo. Hanggang kailan po kayo naandyan para iparamdam po kay Mr. yung pagmamahal po ninyo? Hanggang po nabubuhay po ako. Kahit na po, hirap na po ako.
nandyan pa rin po ako sa kanya. Kasi Opo. po, asawa ko po, mahal ko po asawa. Ayun. Kumusta naman po ngayon si tatay? Okay naman po, nakapagsalita na po siya ngayon. Tinanong niya po ako kung pasaan daw po ako. Sabi ko, kukuha ako ng wheelchair mo. Ang sabi niya, ay salamat sa Diyos. Ganyan yung sabi niya. Ibig sabihin po, talagang magiging masaya po si Mr. pag uwi niyo pong may dala po kayong wheelchair. Opo. Habang malakas pa ako, aalagaan kita. Yun ano ko sa kanya. Basta, ang inaano ko lang sa Lord, bigyan niya ako ng lakas. Opo. Na- Bigyan kayo ng lakas. Opo. Saan po kayo umugot ng lakas para sa pag-aalaga po dito kay tatay? Iningi ko na lang po sa taas para maanuan niya po ako. Ano po yung kadalasan na sinasambit mo sa kanya or hiling sa kanya? Ang hinihiling ko po sa kanya, tulungan niya po ako, tapos bigyan mo po ako ng lakas na maano ako kasi nag-aalaga po ako ng asawa ko na may sakit. Ano po yung dati niyang trabaho, nanay? Nagtitinda po siya ng isda, naglalako po siya sa Albay. Ilan po Opo. yung anak po ninyo? 4. 4. Opo. Ilan po sa 4 yung may pamilya na po? Yung 3 po, may asawa na. Yung panganay, wala. Ngayon, nanay, para sagutin po ang inyo pong munting hiling, ano nga po ulit yung kahilingan po ninyo para kay tatay? Yung wheelchair po, tapos yung pang-ano po namin, Pang-ano po? araw-araw. Pang-araw-araw. Munting hiling ni nanay. Kasama natin ngayon ang magandang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List, si Miss Sally Luces. Miss Sally, sa ngalan po ng Ako Bicol Party List, ano po ang naghihintay na regalo para kay Tatay Alan at syempre para sa kasiyahan din sa kahilingan ni nanay? Dahil dyan, nandito po ang Ako Bicol Party List. Isa sa programa ng Ako Bicol ang pagbibigay po ng wheelchair. At dahil sa inyong munting hiling, nandyan na po ang wheelchair na hiling ninyo at meron pa po siyang kasamang mga groceries. Galing po yan sa Ako Bicol Party List at Tabang Ora mismo. Ayun, andyan po, kasama dyan nanay yung Cabarro Coffee. Andyan din po yung Mogo-Mogo. Meron din po dyan nay na mga magagamit po kayong diaper para kay tatay at yung mga wipes, partner. At nanay, ang pinaka-importante po na kinakailangan natin sa pang-araw-araw, bigas para po maging kanin. Simula nang nagsimula ang Ako Bicol Party List, namimigay na ng mga wheelchair ang Ako Bicol. May iba't iba nga ang partner tulad ng PAGCOR, PCSO, at ng Children International Philippines through Free Wheelchair Mission. Nasa 17 years na po na nagbibigay ang Ako Bicol Party List ng ganitong mga assistive device like itong wheelchair. Masayang masaya po ako. Kasi may wheelchair na po yung asawa ko, hindi na po kami mahirapan ng anak ko. Tanggapin niyo po itong munting hiling mula sa aming program, sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List, itong assistance na Yan. sinasabi niyo po ay kinakailangan niyo po. Salamat po lahat sa inyo po. Malaking bagay na po ito sa amin na mag-asawa. Pati po ito pong wheelchair na ito. Sobra talagang masayang masaya po ako. Go, may wheelchair ka na, go. Hindi na kami mahirapan ng anak mo. Maglaano tayo sa dagat para makalakad ka.